Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Early morning po na yon ng Sabado, Nobyembre 1. Unang araw ng buwan ng Nobyembre 2025. Tagalog version po ito ng binabantayan po nating LPA na si Invest 98W. Ito po ang pinaka-latest update. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ng ating partners, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. If interested po kayo, click po niyo ang link dito. O if kayo po ay nanonood sa Facebook, may description po patungo sa website ng BPI sa baba nitong ating video. At ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Leno Cabredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, madali na pong maging isang tropical depression itong si LPA 98W. At lalong gumaganda ang kanyang sirkulasyon. Yung spiral bands, north and south ng kanyang sirkulasyon ay fully developed na po. So, any moment, today, na yung umaga, o tanghali o hapon, mag-iisang ganap na po siyang tropical depression. So, Pag-asa at Joint Typhoon Warning Center, pati ang Japan Meteorological Agency, mag-i-issue na po ito ng mga official warnings nila. At tayo naman po magbibigay ng mga supplemental data, supplemental tracks kung saan siya papunta. At namimilig ko po ang Kabisayaan at Hilagang Silangang Mindanao. So mag-ingat po kayong lahat. Okay, after ng All Saints Day, mag-ano po tayo, mag-prepare sa pagdaan itong bagyong ito. Okay? At ito yung ating last GovSat kahapon, kagabi, nakita po ninyo, aktibo na po ito at high chance of becoming a tropical depression. Mataas na po ang chance na maging bagyo po ito. Samantala, yung pangalawang LPA, nag-form po dito sa may bisinidad ng Chuuk State, southeast of Guam, pero mababa pa po ang chance na maging bagyo po ito. Less than 35%. Meron po tayong aktibong monsoon trough, bibigay ng mga hapon-hapon o gabi-gabi ng mga ulan at thunderstorm sa Kabisayaan, Mimaropa, Sulu Archipelago, Mindanao. And meron din ditong namuong mahinang LPA o shallow LPA sa may West Philippine Sea, hilaga ng Calayan Island Group. Ito po ay inaasahan patungo sa may coastal waters ng Central Vietnam. Hindi naman po ito inaasahan maging ganap na bagyo. At meron po tayong hanging amihan na yon. Ilang araw na po ito stationary sa may dulong Hilagang Luzon. Magbibigay po ng medyo may kalamigan na panahon na may mga padaan-daan po mga showers. But overall, okay ang panahon. The rest of Luzon, Bicol, okay naman po ang ating panahon. Okay, may mga isolated chances of rain sa hapon gabi lamang. So, yung mga pupunta sa mga cemetery, magdala lang po ng payong at kapote. Dahil po meron po tayong mga isolated thunderstorms. And all eyes na po tayo kay 98W. Pagkatapos niya dahil po medyo mabilis ang itong development dito at pagtakbo niya patungo sa Visayas. Wala pa rin pagbabago ng models at mukhang nagbe-blend na po lahat patungo sa Visayas. Bagaman po ang mga areas po tulad nitong Bicol region hanggang sa may Davao, General Santos ay bantayan naman po ang track nito dahil any movement pataas o pababa pwedeng maapektuhan tayo. Okay? But yan na po ang kanyang spiral banding. Kitang-kita po biglang lumabas, naging flourish yung kanyang sirkulasyon at quasi stationary po siya dito sa may 149 degrees. Nandyan po siya. At ito po ay inaasahan kikilos westward patungo po dito sa may area po ng Eastern Visayas or Northeastern or Northern Caraga. So, yan po ang namimilig kong track nitong system na ito. At ito yung sa windy.com. Ito yung blue image dahil gabi na yon. Yan na po yung system. Unti-unti nag-improve ang kanyang sirkulasyon. At kung titingnan natin yung pinaka-latest models, unahin natin yung American model. Ito yung latest nila as of 8 PM last night. At nakita po ninyo, papasok po siya ng air responsibility sa linggo ng umaga. Okay? Bali, ang intensity niya dito, isang TD or tropical storm. Then sa Lunes, dahil sa sobrang bilis niya,
nasa 35 or 37 kph, magiging tropical storm po siya. At Lunes ng gabi, November 3, ito po ay mukhang magla-landfall sa may Eastern Samar. Diyan po siya magla-landfall bilang isang tropical storm o severe tropical storm, and then tatawid po siya ng Northern Leyte early morning ng November 4, then babagtas po ng coastal waters ng Northern Cebu at Northern daan Bantayan Island, medyo affected itong sa American model, at dito rin po sa may coastal waters ng Northern Negros at Bacolod kasama din, and Panay. Okay, then November 4 ng hapon, nasa Cuyo area po siya at tatawid ng Northern Palawan pagdating po ng midnight of November 5. Yung kasunod, wala naman tayong problema kasi paakyat siya. Hopefully, hindi na po magbago yan. Yung European models, tapos na tayo sa American model. Ito yung tracking nila based sa last forecast nila kahapon. At papasok din ng PAR ng November 2. Then November 3, yan na po siya, mabilis na kumikilos patungo sa Dinagat, Siargao, Eastern Leyte at southern part ng Eastern Samar sa may Giwan. So, dito po, mukhang severe tropical storm ang kanyang intensity. At November 4 ng gabi, magla-landfall siya dito sa may area po ng Leyte. Okay, similar sa track ng bagyong si Haiyan, but ito po ay napakahina. But magbibigay po yan mga bugso ng hangin at malalakas pong ulan. Isang buwan na ulan ang pwedeng bumagsak sa isang araw dito po sa Kabisayaan. Okay, then November 5, nalabas po siya sa may Sulu Archipelago, dadaan ng Cuyo. November 6, nasa may bisinidad po ng Calamian, Group of Islands at Hilagang, Palawan. Then yung kasunod, yan po, paakyat naman. Walang effect sa ating kapuluan. Patungo po siya sa Southern Islands of Japan. But magbabago pa po yan kasi more than 5 days yung forecast na yun. And medyo mataas ng probability itong si soon to be Tino. Okay? So yan ang forecast sa European model. Now, tingnan natin yung DeepMind. May pagbabago ang DeepMind, lalo pang bumaba ang kanyang tracking at nakita po niyo dito. Okay? Na yung kanyang tracking right now, based sa 2 p.m. run, itong Google DeepMind, ay dito po siya magla-landfall sa may Siargao, Dinagat at Southern Leyte. Then labas po siya sa may Cebu, Negros at Iloilo, Guimaras area. Yan po ang daan niya. At may mga forecast po dito na umaabot ng between tropical storm hanggang category 3 na typhoon o up to 185 kph ang pina-forecast. But again, highly uncertain pa po ito. Hindi pa natin sure kung gaano kalakas siya. But observe natin ito once magkaroon ng mga updates mula sa mga ahensya tulad ng Pag-asa. So malalaman natin how strong is this LPA na si 98W. So ang passage dito sa Visayas is between November 4 to early morning of November 5. Okay? So yan ang forecast. Now, kung dirin natin dito sa likod, mayroon ditong cluster ng ulap. Yan po si LPA 99W at mukhang napaka-dispersed pa ng kanyang mga points itong ensemble, so hindi pa po yan sure kung saan siya dadaan, but it looks like dito pa sa may dulong Hilagang Luzon. Yan yung latest na yun, but forecast of more than 6 to 14 days ay highly uncertain pa po. Okay, hindi pa yan sure. So dito tayo makafocus na yun kay soon to be Tino. So, dito talaga sa may Visayas ang pinupunteriya ng kanyang tracking within the next 3 to 4 days. Okay? Medium to slightly high na po ang probability niyan dahil po malapit na po tayo sa 2-day forecast. Ito yung latest another image o graphics mula sa Google DeepMind FNV3 at papakita natin sa inyo. Baba muna natin yan. So, ito yung intensity ng hangin. So, yan o.
talagang pinapakita na somewhere between 95 kph to 185 category 3 typhoon itong system na ito dito sa may area po ng either Northern Caraga o dito sa may Eastern Visayas. So yan po ang possible passage niya. Samantala ito naman po yung isang system, medyo malaki pa ang mga tracking nila, yung pagkalayo nila, hindi pa siya blended. Kaya hindi pa sure kung saan niya dadaan. But sa nakikita natin, ito yung inaasahan pong tracking ng bagyong si soon to be bagyong Tino. Okay? Kasi hindi po naging bagyo yan. So yan yung tracking niya. Samantala ito yung tracking ng isa. Hindi natin lumabas. Yun. So dito siya dadaan. So medyo malawak. Dito sa area na ito, yan. So, yan ang pinapakita nitong isang LPE 99W. So, delikado pa rin Luzon. But, again, highly uncertain. Mag-change pa po yan. Ang importante, dito tayo nakafocus dito kay Suntubi Tino, si 98W. At mga kababayan natin sa Visayas, please take all necessary precautions pagdating ng system na ito. Dahil po, delikado rin po ang ulan. Aside dun sa mga storm surge na up to 3 meters o 4 meters, depende sa lakas niya. Ito naman po yung ulan. Based sa European Model Forecast na latest, ang area po ng Visayas ay magkakaroon ng grabing ulan na yung darating pong November 3 and 4. 4 yung pinakagrabe dahil po may mga violet colors na pwedeng umabot pang up to 300 millimeters na ulan. Affected po nito ang Bohol, Cebu, Negros. Okay? At itong dinagat, Siargao Island, Surigao City, Surigao del Norte, Southern Leyte. Iyan po ang makaka-experience ng ulan na more than 100 millimeters up to 300 plus millimeters in 24 hours, November 4 or 5. Iyan po ang posibilidad, okay? Sa ibang areas po, like Samar, 50 to 100, coastal waters po ng coastal areas ng Camarines provinces, Albay, Catanduanes, and Sorsogon, mukhang nasa 50 to 100 millimeters na yung ulan. The rest, mababa. Okay? So, yan po ang pinapakita ng rain model. Pagdating ng November 5 naman, itong bahagi ng Northern Palawan ang mukhang makaka-experience ng more than 100 millimeters na ulan dala ng bagyong o soon to be bagyong Tino, which is still LPA Invest 98W. Okay? So, yan muna po ang pinaka-latest nating update. Babalik ulit tayo. Baka sa linggo na po. Try natin Sabado ng gabi. Depende na po if hindi tayo masyadong busy. But since magiging bagyo po ito, gagawa rin tayong mga updates sa ating social media sites. Ito si Mike Pardo nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Let's all pray na sana maglaho itong bagyo ito. Umakyat, humina. Huwag na siyang lumakas. Baka hindi naman po masalanta mga kababayan natin na dinaanan na nga ng lindol. Ayan na, mayroon pang bagyo na posibleng manlalasa. Posibleng mag-affect sa mga lugar nila. Okay, let's all pray and thank you so much for watching our channel. Okay, thank you so much for watching our channel. God bless po sa inyong lahat.